Unang-una. Ang ilan sa mga Pilipino ay mahilig sa mga kwentong kababalagan. At mayroon akong ikukwento. Isang gabi, maraming karanasan. Ito ay nangyari noong ako ay umuwi sa probinsya. Gabi na noong mga sandaling ito at kaarawan pa ng aking lola. Pinilit kong umuwi doon ang dahil ito ang kahilingan niya noong bumisita ito sa bahay namin. Pagod man ako sa trabaho pero kinabukasan ay wala naman akong pasok. At nang makarating ako sa bayan ay nagkataon naman na wala nang bumabiyahing tricycle. Papasok doon sa baryo nila Lola. At sabi ko sa isip ko noon, patay, paano ako makakauwi nito? Medyo malayo pa kasi mula sa bayan ng baryo. At naghintay-hintay pa ako ng mahigit 30 minuto. Subalit, wala na talaga akong makitang tricycle. Tumungo na lang ako sa unang baryo na madadaanan papunta sa baryo nila Lola. Nagbabaka sakali na mayroon pang masasakyan. Nang makarating ako doon ay naghintay pa ako ng mahigit 15 minuto. Mabuti naman at mayroong paparating na single na motor. Pribado at hindi bumabiyahe. Pinara ko ito at hininga ng pabor. Mabuti naman at pumayag ito sapagkat madadaanan din niya ang baryo nila Lola. Nang makarating kami sa baryo ay bumaba ako sa bukana at mula doon ay kinakailangan ko pang maglakad ng mahigit 1 kilometro bago marating ang bahay nila Lola. Wala akong choice kundi ang maglakad sa ilalim ng dilaw na buwan. Habang naglalakad ako sa tahimik at walang katao-taong daan, ay hindi ako nag-isip ng anumang bagay na magiging sanhi ng takot. Ang iniisip ko lang noon ay siguradong masusurpresa si Lola. At sa tansya ko ay nasa alas 9 na ng gabi. Noong malapit na ako sa isang tulay, ay unti-unting nagsitayuan ang aking mga balahibo. Hindi ko alam kung bakit. Wala naman akong nakita at wala naman akong narinig na kakaiba. Usa lang tumayo ang mga ito at ayon sa kaibigan ko, isa lang ang ibig sabihin nito. Mayroong presensya na hindi ko lang makita. At nang makalampas ako sa tulay na noon ay gawa na sa bakal, ay unti-unti akong nakarinig ng mga yapak sa likod ko. Parang gawa ng isang taong nakasuot ng bakya. Hindi ako nagdalawang isip na lumingon sapagkat naninigurado din ako. At nang lumingon ako ay nakita ko itong isang ataul na nakalutang sa hangin at mayroong nakasinding kandila sa ibabaw nito. Sa sobrang takot ko ay agad akong tumakbo ng napakabilis. Subalit naging mabigat ang aking nararamdaman. Nagtataka din ako kung ano ang koneksyon ng mga yapak na iyon sa ataul na nakita ko. At ang katanungang ito ay mayroong kasagutan. Nang makalampas ako sa tulay, ay lumingon ulit ako doon. Subalit hindi ko na makita ang ataul. Bagkus nakakita ako ng isang nilalang na parang palakad-lakad doon sa tulay. Kulay puti ang kanyang damit at yung ulo niya ay natatakpan din ng kulay puting belo. Yun bang ginagamit sa isang kasal?
At ang mas nakakakilabot na napagtanto ko na nakalutang pala ito sa hangin. At ang tanging alam ko lang noong sandaling iyon ay ang tumakbo. Nakikita ko ang mga ito sapagkat maliwanag talaga ang buwan noong sandaling iyon. Naninilaw-nilaw pa ito at talagang malaki kung titignan. At noong medyo nakalayo na ako sa tulay, ay lumingon ulit ako at hindi ko na nakita pa ang nilalang na iyon. Maya-maya lang ay mayroon akong nakitang tao na makakasalubong. At sabi ko sa isip ko, ay salamat. Sa wakas kahit papaano ay mayroon din akong makikitang tao. At noong malapit na ito sa akin ay binati ko ito ng magandang gabi. At ngumiti lamang ito. Ang ganda niya, maputi at parang galing sa isang engranding okasyon. Sapagkat ang suot nitong damit ay talagang formal at maganda. Naamoy ko pa ang kanyang pabango na parang galing sa isang bulaklak na namumukadkad. Hindi ko naman mapigilang mapalingon sa kanya. Pero nagulat ako nang hindi ko na siya makita. Dito ulit ako kinilabutan at agad na tumakbo ng napakabilis sa pangalawang beses. Napamura na lamang ako sa mga nangyayari noong sandaling iyon. At hindi ko alam kung bakit ko nararanasan ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating ko itong tubuan. At ito yung huling madadaanan ko bago marating ang bahay ni Lola. Dito na sumama ang aking pakiramdam. Siguro dala ng takot at unti-unti akong nilalamig. Yung tipong nasa harap ako ng isang nakabukas na ref. Walang kung ano-ano ay nakarinig ako ng tunog ng baboy at nanggagaling ito sa isang bahagi ng tubuhan. At inisip ko noong una na baka mayroong nag-aalaga ng baboy doon. Minsan lang naman ako umuwi doon sa probinsya at hindi ko alam ang mga nangyayari doon. Hanggang sa napagtanto ko na parang sinusundan yata ako ng baboy kasi nadidinig ko pa rin ang tunog niya. Pagod na ako noong sandaling iyon at talagang malapit ng hihimatayin. Pero hindi nagtagal ay nakita ko siyang naglalakad sa tubuhan. Malaki at kulay itim. At medyo mahaba ang kanyang mga balahibo. At habang naglalakad ito ay nakatingin pa sa akin. Sa pangatlong pagkakataon ay tumakbo ulit ako. Kahit na pagod. Ang importante sa akin noong sandaling iyon ay ang makarating sa bahay ni Lola. Habang tumatakbo ay tumatakbo din ang baboy. Parang sinusundan talaga ako. At noong medyo malapit na ako sa bahay ni Lola, ay agad akong sumigaw ng napakalakas. Bahala na kung mabulabog ang ilang mga kapitbahay. Nakita ko naman si Tio na dali-daling lumabas ng bahay. Sinalubong niya ako noong sandaling iyon na may kasamang pag-aalala. At sa wakas, nakarating ako sa bahay at ang unang pinuntahan ko ay ang kusina. Uminom ako ng napakaraming tubig at sina Lola naman at ang ilang kamag-anak namin ay talagang nagtataka. Kasi hindi man lang ako nagmano at bumati kay Lola. Hindi man lang ako nagsalita. Dumiretso ako sa kusina at uminom ng tubig at halos naubos ko ang isang pitsil ng tubig. Pero hinihingal pa rin ako. At nung nakahinga na ng maluwag, ay dito ko na kinuwento ang lahat ng nangyari. Ayon kay Lola, ang lahat ng nakita ko noong papunta ako doon ay nakita rin ng ilang mga taong matagal nang naninirahan sa lugar na iyon. Mula sa ataul, sa babaeng nakaputi, magandang babae, hanggang sa itim na baboy.
Lahat ng ito ay nakita din daw ng ilang mga naninirahan doon. Nagkataon lang daw talaga na nakita ko ang lahat ng ito. Parang gabi ng Lagim para sa akin. At sa pagsapit naman ng madaling araw, ay dito na unti-unting naging masama ang aking pakiramdam. Nilagnat talaga ako noon. Pero umuwi pa rin ako sa bahay pagkalipas ng isang araw. At bago ko tatapusin ang kwento, ang isa sa nakita ko ay nakita rin ni Lolo noong nagbibinata pa lamang ito. At ikukwento ko ngayon sa inyo. Si Lolo ay doon talaga naninirahan sa probinsyang ito. Bali dayo lamang doon si Lola. At doon din lumaki si nanay at ang mga kapatid niya. Bali noong nagkaroon sila ng sariling mga pamilya, ay nanirahan sila sa mga lugar ng kanilang asawa, kabilang na si nanay. Pero ang aking isang tiyuhin ay doon pa rin naninirahan sa bahay ni Lola, kasama ang kanyang asawa at mga anak. Ito yung sumalubong sa akin noong sumisigaw ako habang papalapit sa bahay ni Lola. Isang madaling araw daw noon ay naglalakad si Lolo papuntang bayan. Kasi mayroong pwesto ang kanyang mga magulang sa palengke. Nagbebenta daw sila noon ng mga pinatuyong isda at gulay. Siya daw ang nagbubukas ng kanilang pwesto bago ito tumungo sa eskwelahan. Noon daw ay masukal pa ang daan, maraming mga talahib at punong kahoy. At habang naglalakad daw ito, may nakita siyang babae na nakasuot daw ng magandang damit na kulay puti. Yung tipong pangmayaman. Si Lolo daw noon ay medyo matinik sa cheeks kaya binati niya itong magandang babae. Ngumiti daw ito sa kanya subalit hindi siya nakontento. Huminto pa talaga ito at nagtanong kung saan nakatira ang babae. Pero sa isang kisap lang ay bigla daw itong nawala sa kanyang harapan. Yung bahagi na kung saan nakita ni Lolo ang babaeng ito ay ang bahagi na kung saan ko rin siya nakita. Bali ang magandang babaeng nakita ko at ang nakita ni Lolo ay iisa. At yung edad ni Lolo nung time na yon ay 19 at 80 anyos na ito nung makita ko naman ang babae. Ilang taon na rin ang nakakalipas, subalit maganda pa rin ang babae. Halos hindi tumanda. At isa lang ang ibig sabihin nito. Sigurado na hindi siya normal na tao. Pwedeng engkanto at pwede ring multo. Hindi lang ako sigurado kung alin dito. Balik naman tayo sa baboy na itim. Ayon kay Lola, aswang daw iyon. At ang unang nakakita sa kanya ay ang apo ng kapatid ni Lolo na nakatira din sa baryo na iyon. At buntis ito noong mga panahong iyon. Hanggang sa nakita din daw ito ng ilang mga buntis doon. Magmula noon ay hindi na talaga ako umuwi doon ng gabi. Pabalik-balik pa rin naman ako doon. Pero kahit may araw ay talagang bumabalik sa aking isipan ang mga karanasang ito. At agad akong kinikilabutan. Gabi ng Lagim para sa akin. Hindi ko lang talaga maintindihan kung bakit naranasan ko ang mga ito sa isang gabi lang. O siguro, nagkataon lang talaga. Hanggang dito na lang po ang kwento at maraming salamat po sa pagbigay niyo ng oras. Hanggang sa muli. Mag-ingat kayo palagi.